Ayan guys. Ayan. Ayan yung dalawa. Sama ko. Ayan. Dito kami. Ayan ang mga parak. So, ayan. Bibili kayo? Sige, bibili yan siya. Hindi pwede. Hindi pwede. Sabi ko na nga sa iyo, hindi ko pwede papasok. Bakit? Ah, yung bilang sa loob. Maximum. Social distancing. Kailangan ka. Ayan o, mga make-up. Ang dami o. Mga make-up. So, ayan. Hindi pwede. Mahirap mamili pala ngayon. Ayan, yan siya. Hello. Mall. Ayan, mga make-upan. Grabe. Mga taga rito nagpakaitim. Bye bye guys. Ano yun? Pasok, bye.